Hi guys! Welcome back to my channel. So, today's video, ang gagawin natin ay magmumukbang tayo. Well, as you can see, food pa rin ang nasa harap. Well, actually, this is not ordered in the restaurants. Kung makikita nyo, meron siyang 3 burger. Wait, kita ba? Ayan. Meron siyang 3 burger. It's like burger sliders. And then, meron siyang fries, which is grilled. So, after that, meron siyang kasamang isang drink. Ito siya. I think this is runny, right? Kita ba? Yan. So, ang gagawin natin today is, i-highlight lang natin ano ba ang maganda and what's in store in this kind of a meal. Right, as you can see, meron siyang actually this is a 250 grams of fries, and then merong 3 sliders or burger. To be, I wanted to know na hindi ko to in-order sa restaurant, but this is a homemade burger. And ako po yung nagluto. Yes, you heard it right. And, yun na nga. Ang masarap pa nito is, meron siyang, itong ginawa kong burger na to, meron siyang lettuce inside. Nakikita ba? Yeah. So, malinis naman yung kamay ko. Naghugas na ako ng kamay. Meron siyang lettuce inside. Meron siyang cheese. Meron siyang mayonnaise. Meron siyang burger patty. Ayan siya. And then, at the bottom, meron pa rin siyang mayonnaise. Actually, it's a mix of sauce. Like, mayonnaise. Natatakam na ako. Mayonnaise, hot sauce, Tabasco hot sauce, and Heinz ketchup. So, minix ko siya all together, and ginawa ko siya as a special sauce nitong sandwich or burger, and then nilagyan ko ng lettuce, and then yung cheese na nilagay ko dito, Kraft cheddar cheese. Actually, bakit hindi pang burger na cheese yung nilagay ko? So, kasi yun lang available. Ayoko naman ilagay yung mozzarella. Meron kasi ako dito mozzarella, but I don't want yung sobrang nag-slimy na yung cheese sa may burger ko. I still want to preserve the quality and the appearance of my burger. Actually, guys, ano tawag dito? Shinare ko lang sa inyo itong mukbang na to, not only para inggitin kayo dahil meron akong 3 burger dito, to be exact. And meron akong fries. Yan. And then may drink. Actually, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga best ideas bakit mayroong sa isang platter, sa isang plate, merong 3 burgers and 1 fries. And, well, it's up to you. Actually, sa 1 serving. Sa Middle East kasi, mostly yung mga Arabs or other mga people dito, yung mga tao dito may hilig sa mga malalaking meal. So, they can finish this kind of meal. Well, actually, pag gutom din ako, kaya ko rin ubusin to. Sarap. Sinikman ko na. Ito nga pala yung extra sa ginawa kong sauce. Ito yun. Meron siyang Tabasco, may Heinz creamy mayonnaise, and meron din siyang Heinz ketchup. I mix it all together. So, yun ang ginawa kong special sauce dito. At saka, anong tawag dito? Yun nga, ipinang dressing ko. At saka, masarap din siyang sausawan ng fries. Wait, lagay ko nga dito para maabot siya. Kita siya. Ayun. Ayun. Ang sarap. Hindi ko akalain na ganito kasarap yung kakainin ko. Kasi nga, or baka nagugutom lang ako. Pero hindi kumain na kasi ako kanina. Kinain ko na isang burger. So, hindi naman ako ganun kalakas kumain ng mga ganung burger. Pero, ngayon nga, kapag dito sa Middle East, isang serving lang to plus a drink. It depends if you want a large drink na cola or soda or juice drink. It's up to you. So, I think, dahil ang mga Pinoy, mahilig din sa mga burgers, magandang idea to guys kapag magbi-business ka.
You know, it's very easy. So, it's up to you how you do the sauce. Kasi minsan, yun ang gusto ng mga Pinoy. Kapag masarap yung sauce mo, intact yung patty mo. Or, pwedeng yung mismong ikaw mismo maghuhulma dun sa grill. It depends. Or, yan, pag maganda yung appearance ng burger, like this one. See? Pag kinagat mo siya, kagatin ko na nga. Hot. Hot. Alam mo kung ano yung nagpasarap sa kanya? Yung cracked cheddar cheese, tapos may yung lettuce niya, very crispy. Tapos, kakainin mo ng fries. Sarap. Gusto ko yung fries. Ayun. As I've said earlier, ang pinakamaganda dito sa mga Pilipino kasi, may nagsasala sa burger tsaka sa fries. So, kapag ganito yung business mo, or if you're an entrepreneur, tas ganito yung business mo, I'm sure napapatok siya sa mga Pilipino. Lalo na yung mga buy one, get one. Kasi nung nasa Pinas ako, yung mom ko, hindi naman kasi kami mayaman eh. Alam mo yung mayaman, kami yung tipo ng, alam mo yung mayaman, ito yung mahirap, ito yung average, lamang kami ng 1%. Yun yung parang kalagayan namin. Actually hanggang ngayon, no? Siyempre kasi, hindi naman lahat ng mga tao eh, nako-compensate yung mga needs. Siyempre, minsan, meron ka rin mga emergency na gastos or something. So, hindi lahat na, na nabibili mo or naibibigay agad yung ng parents mo kapag, pag nangailangan ka. Lalo na kapag estudyante ka. So, for me, ang naiisip ko lang na idea, kung ako siguro magbe-business, kahit small business lang, ako ng restaurant na yung nagsiserve lang ng parang meron kang tinatawag na flagship na menu, like for example ito, pwede siyang 3 sliders and then meron kang 250 grams na fries. Ang hap talaga. Tapos tapos isang malaking drink, masarap siguro. Malt kasi ito eh, buksan nga natin. Actually to, Rani, ano bang flavor to? Arabic kasi. Parang siya, mango flavor, Rani na mango flavor. Maliit lang siya, 180 ml lang siya, so small lang siya. Hindi naman kasi ako malakas mag-drinks na Most of the time, I drink a lot of water. Kasi, para ma-detoxify yung mga kinain ko nung nakaraang araw or nakaraang gabi, parang gano'n. Sarap. Ang sarap nito kasi, meron siyang bits ng mango. Tapos kakain ka ng french fries na may special sauce. Sarap. Harap nito. Siguro, pag mag-business ako nito, I'm sure. Harap talaga niya. Masarap pa to sa parang mas masarap pa to sa mga nabibili ng mga branded na food chain dito sa Kuwait. Tapos mahal pa. You know what, guys? Bakit ganito yung niya, yung may guhit-guhit siya? Kasi ginrel ko lang siya sa may
yung bread maker, yung parang pampanini. And then, nung habang niluluto ko yung burger patty, ang sarap ng lettuce. Habang niluluto ko yung patty, yan, ginigrill ko rin yung tinapay. Para siyang freshly baked. Ano nga, balik tayo sa business na parang business idea. Pinakamasarap yung mga ganito kasi nga, lalo na sa mga estudyante or sa mga college students, ano siya, parang siyang grab and go. Although marami na mga business idea na tawag dito, na naglalabasan ngayon. Pero syempre, iba pa rin yung talagang focus ka lang dun sa isang product. And then, samahan mo lang siya ng side dish. Side dish, yung french fries. And then, masarap na special sauce. Ito. Kita ba? Tapos, isang very satisfying na drink. Nako, siguradong babalik-balikan ka ng mga customer mo. So, yun lang yung mga idea ko about business opportunity. But I'm not promoting anything, Disclaimer lang. Ayan, nalagyan ng sauce yung kamay ko. I'm not promoting anything. It's just that kapag talaga mahilig ka sa food, tapos mag-iisip ka ng business, ito yung... Kasi kapag may tinatawag na entrepreneur, it always comes out in your mind na parang free will mo na ayun nga, kung anong magandang business opportunity. Wala kang ginagaya, wala kang binabanggang any branded names na lalo na ngayon, mahigpit ang labanan ngayon. At saka umaano na yung inflation rate. Mataas na ang bilihin sa palengke. And alam nyo, ang the best na business, yung talagang tubong lugaw ka. Guys, yung restaurant. Lalo na kung sasamahan mo siya ng yung iba kasi, ang ginagawa, nagtatay sila na restaurant, so yung may mga nag-offer ng mga drinks or alcoholic drinks. Nasa naman yan on how you will handle the business. And also, ang pinakamagandang idea pa, kunwari, nagtayo ka ng business, meron siyang, anong tawag dito, acoustic and live bands. Siyempre, alam mo mga Pinoy, may hilig sa mga music, may hilig mag-karaoke, and ayun na nga, parang that's what I feel. I mean, alam ko kasi mga napapanood ko, parang yun ang mga pinakamagandang business so far. So, hindi ko na maubos, grabe, ang dami. Pero ang sarap talaga niya. Ubusin ko na ito isa. Ang sarap ng sauce kasi manamis-namis siya. Tapos may keso. Tapos may french fries na grilled. Sarap. Hindi ko na maubos. Ang dami. Bigyan siguro kung ang price nito nasa 500 pesos. Lugi ka pa ba ito? Hindi na siguro. Malalaki yung slider.
Magkano na isang burger ngayon? Harap! Diba? Actually, nahilig lang ako sa magluto-luto ng mga ganito nung sabi ko, lagi na akong bumibili sa fast food, ba't kaya hindi ako mag-create ng sarili kong burger? Na halos pareho din naman. Diba? Harap kaya. Or maganda rin ito kapag ayaw mong bumili sa restaurant tapos gusto mo mag-create ka ng sarili mong baon. Pwede ito. At least mapipili mo pa yung toppings. Yung queso talagang masarap. Yung lettuce talagang piling-pili. Pati yung fries na binili mo. Alam yun. At sure ka na fresh. Kaya ayun lang. Yan guys, naubos ko na isang burger. Hindi ko na kaya yung dalawa. Siguro share ko na lang to sa mga ka-roommate ko. Diba? Ang sarap. Oh my God. So guys, kung nagustuhan nyo itong mukbang series ko na to, please click the like and share. And please don't forget to subscribe in my channel and click the bell notification para naman ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko every week. And see you next time guys. Bye!